Dadaan si Maymay. Guys, ano ba? Ayan si Maymay, store ko. Kumadaan eh. Yumuko ka pa ha? Sayang yuko mo. Nag-YouTube video eh. Naka-ano ko eh. Maymay talaga oh. Hindi, si Maymay yun. Yung aming home credit na cute. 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 And guys, yung pinakita ko sa inyong laptop previously on my video, and then let's see if this upgradable. Ito yung model niya ulit, baka nakalimutan nyo. Ayan. Ayan yung model niya ulit, and then the price, specs. Ito po siya. Ayan. Kung di nyo napanood isang video, bala kayo panoorin nyo kung malalaman yung key spec. Dinetail ko po yung laman nun. Pero ngayon po, for this video, i-check natin tong laptop na K-series na to, Asus VivoBook K-series, kung upgradable. Kasi siyempre, hindi naman natin malalaman through website lang kung upgradable or not. Kailangan natin makita yung physical mismo ng loob ng laptop. Okay, let's quit this benchmarking and then shut down this laptop. Okay. Yan guys, ang goal namin ngayon is makapag-create ng more content about the laptop para meron kayong reference. So stay tuned and subscribe kayo. Kung nasasawa na kayo sa akin, nagsasawa na kayo, don't worry, andyan naman si Kuya Josh, andyan si Ate Jude. Sino ba naman ako? Yan. Okay? Linya ng mga sad boy. Eto lang ako. Andyan lang siya, sa likuran ng camera. Guys, bali, tinanggal ko muna yung tornilyo. Ayan. Yan, wala nang tornilyo. Kasi mamaya, baklasin nyo to na may tornilyo. And then, gumamit kayo ng safety tools. Yan. Pang slide. Actually, kanina ko pa ito naka-ready. Yan. Always be careful pag mag-open kayo ng laptop ha, kasi pwede magkaroon siya ng damage. Yan. And yan. Hindi, wala pala dito. Nandito po siya. Kung makikita po natin siya, okay, ilalapag natin ang aming camera para makita nyo. Ito po yung kanyang full system board. Ito yung battery, speaker, and then the fan with the heat pipe, and then the green is the motherboard. This one is the NVMe SSD, and the memory RAM, the graphic card, and also the processor. Magkasama sila dito. Processor and graphic card, the Wi-Fi module, wireless AX. Yan. And then ito yung port ng ating USB 2.0. Ito may separate siya. Ito yung tinatawag natin na I/O input. Yan sinatawag ng mga karaniwang technician. Ngayon guys, ang goal natin, malalaman ba natin kung upgradable tong unit? First, yes, upgradable po itong unit na to. First, sa RAM muna tayo. Etong laptop na to is detachable yung kanyang RAM. Yan. Bale, yung isang 8GB, di ba 8GB siya, is naka-built-in po siya. Underneath nitong board is andoon yung chipset ng kanyang 4GB 3200. And then another, yes, 4 plus 4 tayo. And then another is detachable na 4GB 3200. So, kung maglalagay ka ng 8GB and 3200, equivalent to 12GB 3200 frequency for the max. Hindi namin nire-recommend na lagyan niyo siya ng buong 16GB. Yan ang take note. Kasi pwedeng magkaroon ng bottleneck kung lalagyan niyo ng 16GB, although possible gumana. Pero possible magkaroon siya ng hang up. Yan. And then for the SSD upgrade, ito yung SSD NVMe niya. Up to 1TB po yung pwede nating ilagay sa kanyang storage for the SSD maximum. And for the storage ng HDD, yan, meron tayong available slot. Kung makikita natin, nakikita nyo tong space na to. Yan. Sa box niya, wala tong kasamang bracket, ano? Wala kayo nakita. Wala siyang kasamang bracket, pero you can request at Asus Service Center to get a bracket for you. Yan. Pwede siyang lagyan ng another 1TB up to 2TB HDD, or pwede rin SSD na 2.5. Pwede siyang i-upgrade. Whatever. Kung ano yung prefer ninyo. So, it means, kung magpo-purchase kayo ng laptop na AMOLED na ganitong series, VivoBook K-series, is upgradable po siya. Kaya, no doubt, kung gusto niyo siyang purchase and then expandable siya for the
future. Alright guys, salamat. Si Kuya Josh naman yung next. Magbibideo siya about sa gaming laptop. Abangan nyo. Saka meron pala siyang i-demo. Kung gusto niyo ng external monitor, gaming monitor siya na tingin ko mataas rin yung kanyang FPS. I-demo niya rin yun with the gaming laptop. Alright guys, see you. Subscribe. Thank you.